Yo, what's up? Good morning, good morning, good morning mga Calabar Cards, and welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to mga Calabar Cards, sisilipin natin yung mga pananim natin. So nandito na rin pala tayo sa may mini farm dahil kahapon nag-spray tayo ng asukal, baking soda, saka yung suka. So titignan natin kung ano yung epekto nung ginawa natin na pang spray o yung napanood natin sa Facebook, kung umepekto nga ba. Dahil siyempre nakita nyo naman kahapon, di ba? Bago tayo nag-spray, marami yung mga insekto na kumakain sa mga bulaklak ng kamatis, sa mga dahon ng talong. Tapos naaapektuhan na rin kasi mga Calabar Cards yung bunga ng mga talong natin. So yun yung update natin sa mga tanim natin at sa pinang-spray natin kahapon. So maaga rin tayo kasing pumunta dito para makita natin yung mga pananim natin. At the same time, sakto magdidilig na rin tayo mamaya. Pero yung pagdidilig kasi mga Calabar Cards, i-separate na muna natin kasi gusto ko munang i-update kayo sa mga tanim natin, sa mga inisprehan natin kahapon. So yung inisprehan pala natin kahapon is yung mga kamatis, talong, yung masili. So ito yung mga talong natin. So kahapon kasi nakita nyo naman mga Calabar Cards, no? Ang daming kinain ng insekto kagaya nito. Ito yung mga inisprehan natin kahapon. Ayan, oh. Yan yung mga inisprehan natin kahapon. O kasama kung nag-spray si Mrs. So titignan natin kung effective nga ba yung napanood natin sa Facebook na in-apply natin sa mga pananim natin. So magsisimula tayo dito sa bandang dulo, kasi dito sa bandang dulo yung maraming kinainan. So ito mga Calabar Cards, so ito yung mga kahapon. So hindi namin tinanggal para makita namin kung patuloy nga bang kinakainan ng insekto yung mga dahon ng mga talong natin. Pero dito mga Calabar Cards, ayan, may mga itim-itim. So ibig sabihin effective nga yung in-spray natin. So wala nang kinainan, no? Ayan, wala nang kinainan sa mga dahon ng talong natin. Pero itong talong kasi natin na to kahapon, ganyan na siya. Ganito na yung itsura. Ayan, tapos dito tignan natin dito, so far wala naman ng kinainan. So bago na yung dahon, ganyan, wala na. So effective nga mga Calabar Cards na. So ito yung bunga ng talong natin. Tignan natin, wala naman ng kinainan. Kasi may papakita ko sa inyo mga Calabar Cards, no? Yung mga kinainan na bunga gaya na to. Ayan, ayan, may kumakain ng mga insekto. Pero ngayon wala pa naman akong kitang bagong kinainan ng insekto na mga dahon sa bunga. So yun nga, baka effective na talaga yun yung ginawa natin. Kagaya nito, ayan mga Calabar Cards, ayan yung mga kinainan. Ayan pa, pero sa bagong dahon kahapon, ayan, walang kinainan dito. Ito kahapon inuumpisahan pero hindi na natuloy. So far okay naman yung ginawa natin mga Calabar Cards. Effective naman. Tapos may mga itim-itim na mga to, parang namatay na mga malilit na insekto. Ayan, ayan yung mga talong natin. Ay, mukhang effective nga mga Calabar Cards yung tubig tuloy. Oh, may kasamang tubig pala yun. May kasamang tubig, asukal, baking soda, saka asukal. So dito naman tayo sa kamatis. Yung kamatis natin, so ito yung inisprayan natin kahapon.
So ito mga kalabar cards, oh. Daming namamatay na mga itim-itim, oh. Daming insekto, oh. Namatay, oh. Dito ayun mga kalabar cards, oh. May insekto, oh. Ayun, oh, yung kulay itim, oh, namatay, oh. Dito naman sa banda rito, so far naging okay naman na. So ayan, naggagamot tayo ngayon sa mga kamatis natin kasi ganito yung nangyari. Ayan, oh. Kulay brown yung mga kamatis natin, gawa nga nung kinakain ng insekto yung mga dahon ng mga tanim natin, tapos yung mga bunga. Ito naman tayo sa banda rito mga kalabar cards, oh. Oh, ganda na ng tong talong na to, oh. Oh. Gumaganda na yung mga pananim natin dito sa banda rito. Oh, ito mga kalabar cards, oh. Tignan natin to. Ayan, oh. Daming namatay na insekto, oh. Ayan, oh. Diba? Maraming namatay na insekto. Effective yung in-spray natin kahapon. So bukas mag-i-spray ulit tayo. Ayan, oh. Mga itim-itim na yan. Yun, so far okay naman siya, effective nga. So salamat dun sa nag-upload at nag-share ng kanyang knowledge sa pagtatanim. At yun nga, sinubukan namin, effective naman. So salamat talaga, salamat. Ayun mga kalabar cards, oh. So ito yung mga kinainan kahapon. Ayan, inuumpisahan nila ngayon dito sa taas, pero ngayon wala naman dito sa bagong dahon, wala. Kasi dito nag-uumpisa, nabubutas-butas na to, sa mga bagong dahon na to. Yung sili natin, ayan, okay naman na, malago na. Pero ang kalaban lang sa sili na yan mga kalabar cards, yung mga kambing. Pero dito sa sitaw, ito yung mga sitaw natin, oh, malago na. Pero hindi natin in-sprayhan to. Pero bukas siguro isasabay natin i-sprayhan kasi mayroon na rin dito. Ano, nag-spread na yung mga insekto. So naghahanap na sila ng bagong madadapuan na mga dahon na malalago, katulad ng sitaw. So ito, nag-uumpisa na. Ayan, oh. Nag-uumpisa na sila dito. Kaya kailangan nating mag-spray sa sitaw. Yung kalabasa natin, sad to say na yung naunang bunga ng kalabasa natin is ayan na, namatay na. Ayan, oh. So tatanggalin na natin yan para hindi na siya makasipsip ng sustansya. Itatapon na natin to. Pero good news din dahil may bagong lumaking bunga. Ayun siya. Tapos meron pa dito. Tapos yung mga bagong tanim natin na sili, ito malalaki na, malalago na sila. Ayan. Tapos ito pala yung sili natin na green, siling green. So ganito siya kahitik sa bunga. Ayan, oh. Grabing bunga yan. Ang dami ng bulaklak. Pati ito. Ayan, oh. Tapos silipin din natin yung patula natin. So ito yung patula natin mga kalabar cards, oh. Diba? Malapit na silang gumapang, kaya kailangan na natin kumuha ulit ng ragaw. So sa mga nakakapanood, ragaw talaga yung nilalagay ko, katulad niya, no? Ito ragaw yan, akyatan ng mga sitaw. Grabe, maga pa lang pero sobrang init na. Makulimlim naman nung panahon. Kasong problema, mainit pa rin. So kailangan pa rin nating magdidig.
hindi natin pababayaan sa tubig yung mga tanim natin. Kasi isa yan sa mga dahilan kaya minsan dinadapuan na ng insekto kasi kikita siguro nila na hindi na malago yung mga tanim, na minsan kailangan na nilang dapuan kasi baka akala nila namamatay na yung mga pananim natin. Kaya yun nga mga Calabar Cats, kailangan natin na gamutin yung mga pananim natin. Hindi natin sila pwedeng pabayaan kasi yung hirap pagmula nung nagtanim tayo, yung araw-araw nang nagdidilig tayo, siyempre nandun na yung pagod, hirap, pero siyempre hindi mawawala yung pagsubok sa mga pananim. Kahit saan naman, di ba? Hindi nawawala ang pagsubok na yan. Pero siyempre pag nalampasan mo yung pagsubok na yan, dyan ka naman matututo. So kami kasi ni Mrs. mga Calabar Cats, first timer lang kami sa pagtatanim. Pero sana nga tama itong procedure na ginagawa namin. Kung hindi tama, paki-comment naman sa baba para magkaroon din kami ng idea sa mga knowledge o idea sa pagtatanim. Ayun. So ito yung mga bagong tanim natin na talong. Ayan o. So itong mga bagong tanim natin na talong na yan, kung napansin nyo nung tinanim natin, yan yung mga nalanta na kasi napabayaan ko nga na ilagay ko sa initan na walang tubig. Tapos yun nga, hindi ko alam na mabubuhay pa. Hindi ko alam kung mabubuhay pa, pero sinubukan ko pa rin tinanim. Pero yun nga, i-revive natin, na survive natin yung mga talong na to. Kaya nito. Ayan. May sample tayo dito. Ayan. Pero umuusbong na yung kanyang dahon. Ayan, sample natin yan na talagang sinubukan natin itanim kahit na halos 75% na hindi na siya mabubuhay, pero sinubukan pa rin natin, pero yun nga, nabuhay pa rin naman. Tapos dito naman tayo mga Calabar Cats, no? Sa mga tanim nating mga malunggay. So pang ilang days na to? Pang 7 days. Ayan, pang 7 days na itong mga malunggay na to. Pang 7 days, pero ito bago lang pa. Bagong tanim natin to kahapon. Pero itong mato, yan yung mga pang 7 days na. So malalaman naman natin kung buhay pa yung puno kung makikita natin dito. Yan, green pa siya, oh. Green pa. Ibig sabihin pag ganyan, buhay pa yan. Pero hindi 100% sure na lahat yan mabubuhay, diba? Pero meron at meron pa rin na hindi makakausbong, pero meron din yung makakatubo dyan ng mga malunggay. Dito naman tayo sa palang mga Calabar Cats. So tingnan natin yung mga palang. Sus yun, patay na naman tayo dyan. Kinainan na naman kagabi, oh. Yan ang mahirap. Meron talagang pumapasok. Nako. Wala naman na tayo magagawa dyan kasi sarado naman na lahat dyan. Hindi naman natin na alam kung saan sila pumapasok mga Calabar Cats, ng mga kambing na yan. Pero yan lang naman yung binaba natin, so ibig sabihin dito lang sila sa part na yan. Diyan lang sila pumapasok. Siguro pumapasok sila dito sa kabila, tapos pumupunta dito. Pero hindi natin alam kung kanino yung kambing, kaya hindi natin masasabi. Mahirap din magbintang. So yun yung pinakamahirap, yung magbintang sa mga tao, diba? Hindi naman natin nakita, diba?
Alright mga Calabar Cards, no? So itong ibang kamatis pala natin dito. Ayan mga Calabar Cards, oh. Diba? Malago na to. Ayan, oh, malago na siya. Pati ito malago na rin. Ayan, oh. Oh. Tapos yung maliit na kamatis natin, oh, ito na siya. Oh. So ang ginawa pala natin dyan nag-abono tayo. So yung ginamit nating abono is triple 14. Tapos kasi may bunga na kasi yung mga ibang kamatis, so mag-set aside tayo ng ibang abono. So yung 0060 para sa mga namumunga na. Tapos yung mga katulad ng mga sitaw na to na wala pang bunga, tuloy-tuloy pa rin sa pagbibigay ng triple 14. Pero sa mga kamatis natin sa talong na may bunga na, ang ibibigay na natin dyan sa mga yan 0060 na abono. So yun yung mga update natin sa mga talong natin. At update natin dun sa may in-spray natin na tubig, asukal, anong tawag doon? Tubig, asukal, baking soda, saka suka. Right, so yun lang yung vlog natin mga Calabar Cards, at in-update ko lang kayo sa mga pananim natin. So yun lang yung vlog natin. So yun, see you na naman sa alright mga Calabar Cards, no? So yun lang yung update natin sa ating mini farm. Ayan. So nakita nyo yung mga pananim natin, at nakita nyo rin yung epekto ng in-spray natin sa mga pananim natin mga Calabar Cards. So yun lang yung vlog natin, at see you sa next na episode natin mga Calabar Cards. So right.